and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Seven Aguilar! Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 7:30 na. Ang oras po. Atod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority, magapod lang kay punong barangay Amin Usidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod po sa Indokan Clinic ni Dr. Rudy Ante, piparan po sa Nogabos nan sa iyang clinic bukas, asin yaon siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indocal, Clemex Forte. Clemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang hapot sa DZGB, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Uy, aram na nindo mga tugang kung anong katuyuhan kang Vaccine Passport Act. Nadangog na po nindo idinapigapod mga tugang na Vaccine Passport Act. Senate Bill 1994, mga tugang na isinusulong po ni Senadora Grace po. Ngayon pong araw, makakausap natin ang isa sa mga butihing senadora ng ating bansa. Alam po ninyo, ito palagi itong napupunta dito sa ating himpilan, nung mga nakaraang taon. Palagi po siyang bumibisita dito, kasama yung mga kaibigan nating mga congressmen dito sa Bicol Region. Si Senadora Grace po. Hindi ko na mabilang kung ilang ulit po siyang napunta sa DZGB noon. Habang po siya nagtatrabaho bilang senador po ng ating bansa. Kaya ngayong araw, mga kaibigan, magkakausap po natin si Senadora Grace po. Madam Senator, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa DZGB Legazpi. Yes, hello Henry. Magandang umaga at sa ating mga kababayan dyan. Muli, marhay na aga. Yes ma'am, long time no see po. Medyo matagal-tagal na din po tayo hindi nagkita-kita. Oo, na-lockdown tayong lahat. Oo nga, kami nga po, limitado din ang labas-masok namin dito sa Legazpi at saka sa Albay. Kumusta po kayo, Madam Senator? Kumusta po kayo sa ngayon? Di mabuti naman. Pero siyempre marami tayong inaasikaso ngayon na trabaho dahil sa nangyari, ang daming kailangan ng tulong, hatid tulong pa rin. Tapos pangalawa, ang daming dapat ayusin sa batas para madagdagan ng pondo. Opo. Ang dami nawalan ng trabaho Opo. Madam Senator, unahin ko na muna itong itatanong po sa inyo. Ito pong tungkol sa mainit po na usapin natin sa West Philippine Sea. Saan po napag-alaman namin na sa ngayon ang Philippine Coast Guard ay patuloy po na nagpapatrolya kasama po ang Navy at mas dahil lang sa kanilang pinaigting na pagtatrabaho,
napatunayan po na kaya naman palang pong itaboy ang mga Chinese militia ships sa ating teritoryo sa maayos na pamamaraan. Malaking bagay rin ito na pag-alaman namin sa mga mangingisda na nangingisda po doon sa West Philippine Sea, ang pagtaboy po ng mga barko ng China. Ano ho, Madam Senator Grace, ang inyong reaksyon tungkol po sa bagay na to? Alam mo, ako ay nagpapasalamat nga sa ating Philippine Coast Guard na magigiting na talagang sila ay patuloy na nagpapatrolya doon. Opo. Ang dapat talaga, iisa lang ang boses sa ating gobyerno, sa ating media, na tayo ay naninindigan na ito ay ating teritoryo. Opo. 'Di ba? Parang nanghimasok sila sa bahay natin, itong China, tapos sila na yung nasusunod kung anong gusto nila. Marami kasi nakadepende doon sa trabaho nila doon sa pangingisda. So, hindi porket na maliit na bansa tayo, ay hindi tayo pwedeng manindigan. Alam mo, Henry, kahit na yung sa Vietnam at yung Indonesia, sila po ay tumayo laban sa China. Hindi naman nagkagera. Diba? Ang totoo nun, sa tulong ng ating mga kakampi, katulad ng Amerika, ng Australia, ng Japan, pwede naman talagang magtulong-tulungan tayo para ipatrolya yon. Kaya para sa akin, ang dapat na boses natin ay sinasabi, ito ay ating teritoryo at huwag nating pababayaan ang ating mga kababayang mangingisda. Bakit kaya po, Madam Senator, sa ngayon nakikita po natin ang sabi nga ang gilas ng ating mga Coast Guard at saka Navy para po ipakita din ang ating lakas sa lugar na yon na talagang teritoryo po ng Pilipinas? Totoo po. Hindi pa, parang kunwari, ikaw ay isang estudyante, tapos meron isang mayabang na kaklase. Diba? Ay, pagka dinadaguk-dagukan ka na, tapos ngingiti-ngiti ka lang, di mas lalo kang aasarin yan. Kaya dapat, ang gawin mo, humingi ka ng tulong kung hindi sa teacher mo, humingi ka ng tulong sa mga kaklase mo, at pwede niyong tayuan, di ba? Minsan yung mga bully na yan, sila na yung aatras. So nagiging biktima ho tayo ng pambubuli, Madam Grace, sa tingin po ninyo, di ba? Ng mga malaking bansang to. Nako, hindi tayo dapat pumayag sa ganon. Opo. Madam Grace, kanina po sa introduction ko po sa inyo, nabanggit ko po yung tungkol sa Senate bill na sinusulong po ninyo tungkol sa vaccine passport. Pwede ho bang malaman kung ano po ang pangunahing layunin kung bakit nyo po isinusulong po ang bagay na to? Alam mo, Henry, marami ngayon ibang bansa, sa Europa, lalo-lalo na, iniisip nila kung magkakaroon ng regulasyon kung saan lahat ng turistang pupunta doon o kaya yung mga magtatrabaho ay dapat merong pruweba na sila ay nabakunahan. Ngayon, kaya ko itinutulak ito kasi di ba pag ikaw ay nagpabakuna, binibigyan ka ng parang resibo na ikaw nagpabakuna na at ito yung binigay sa yung gamot. Dapat magkaroon ng standard na card. Katulad ng mga binibigay sa health centers pag nagpapakuna tayo sa mga anak natin. Para pagka pumunta tayo, lalong-lalo na yung mga OFW natin, nahihingan ng patunay ng pagbakuna, mapapakita nila ito. Ngayon, gusto kong idiin ito, sa ating panukala, dapat libre ang vaccine passport. Okay? Hindi yan kailangan bayaran ng ating mga kababayan. Pangalawa, hindi ito sapilitan. Doon lang sa may kailangan nito at sa mga gustong magpabakuna dahil kailangan nila yon. Pero sana magpabakuna ang mga kababayan natin para ligtas tayong lahat. I see, okay. Kung ganun po, Madam Grace, halimbawa, naging batas na to, ano ho bang ahensya ang pwede na mag-issue po ng ganong parang vaccine passport sa ating mga kababayan? Alam mo, ito ay, ang mamumuno dito ay ang Department of Health. Pero sa tulong ng local government. Kasi, di ba ang local government ang nagbibigay ng bakuna, di ba? Yes po. Kasama ng DOH. So, dapat coordinated ang kanilang mga database
o listahan. Yeah. Yeah, oh. Dito nga po sa amin sa, 'di ba sa mga LGU po, nauso ang mga QR codes na mga ganon. At saka may iniisyong mga, papel. Hindi lahat pero dyan ba sa inyo QR code na? Yeah, yes po, Senator. So Ang nauso galing yung talaga mga ng mga Bicolano, nauna pa kayo sa iba. Oo nga. Aside from may QR code ka, ibibigyan ka rin ng isang papel na sa pagpapatunay po na nabakunahan ka. So, Very good, ang galing. Oo. So ang gusto lang natin, Uniform. standard ng form. Maganda po Para yan. lahat buong Pilipinas, pag Oo. sinabi, ito yung resibo mo, o Oo. ito ay official galing sa Department of Health. Ayun. So, dapat libre yun na i-issue po ng ating gobyerno. Aba, dapat naman. Sa pagpasok natin yan sa mall, manood tayo ng sine. May passport ho ba kayo sa vaccine? Ito, ipapakita mo lang. Lahat kahit sa kampumuntan sa buong Pilipinas, pari-pariho pong ipapakita natin. Kahit sa mga transportation. Correct, Ma'am Henry, Grace? tama ka. Alam mo, ang mga ibang establishmento ngayon, nag-iisip para payagan kumain ng iba sa mga restaurant nila, Oo. o kaya nga manood ng sine. Yes, yes. May discount pa nga pag meron Correct kang po. patunay ng bakuna. Yung nga, madalitan po naman dyan sa kamay nilaan, yung mga business owners natin, restaurant, kahit daw lugi sila, magbibigay sila ng discount pag nabakunahan ka na eh. Oo, Yung news totoo namin yan. kanina. So mas magiging easy po pag may vaccine passport tayo in the future. Correct. Opo, okay. Yes, sir. Ma'am Grace, kanina ho sa nabanggit po ninyo na kayo ay busy din sa pagbibigay sa trabaho ninyo tungkol sa mga nawala ng trabaho, maging ang mga drivers natin, sa mga pampublikong sasakyan, kagaya po ng mga jeepney at saka bus drivers. At may pundo po para sa kanila para tulungan at kumita sa pamagitan ng service contracting program. At napag-alaman ho namin na wala pang 1% ang pundo ang nailabas para sa kanila ng gobyerno sa pamagitan ho ng DOTR at ng LTFRB. Ano ho ang masasabi niyo, Senator Grace, tungkol sa bagay na to? Alam mo yun ang nakakalungkot kasi sa bayanihan, nagbigay kami ng 5.5 billion Okay. para sa mga drivers natin na nawalan ng trabaho. Kasama dyan, di ba nagpunta pa nga ako, nag-hearing ako dyan. Yeah. Yung mga jeepney drivers na nawalan ng trabaho, Opo. yung mga tricycle drivers natin, etc. So dapat ang LTFRB mula sa pamumuno ng DOTR ay dapat nagbibigay ng trabaho sa kanila. Ngayon, nagtatanong yung iba, bakit wala? Yun nga, yung tanong din namin, nandiyan ang pera, ba't hindi ninyo ginagamit? Ang daming walang trabaho. So, sa ating mga drivers dyan, magbakasakali tayo, puntahan ninyo ang local LTFRB offices nyo at tanungin ninyo, wala ba kayong programa para sa mga drivers na wala ng trabaho o kaya mahina ang kita ngayon. So dapat pala, Madam Senator, accessible dapat itong mga official natin sa LTFRB, ano? Para sa ganung usapin. Opo, may mga ibang regional directors na nga akong nakausap at sinasabi nga nila na nagbigay sila pero kukunti pa lang. So siguro puntahan na lang sila at tanungin kung ano nangyari at kung alam mo, Henry, kung meron kang report, Yeah. Kasi, di ba, kayo dyan ang nagtatanong. Opo. So, tanungin ninyo yung LTFRB, anong problema nila? Bakit hindi na nailalabas ang pera? Hindi ba nakakarating sila sa kanila? Oo nga, ano. At matutulungan namin kayo dito, Madam Grace, at sa kayong mga kaibigan nating drivers. Mapapuntahan namin sa correspondent namin yung LTFRB. Kasi medyo kulang talaga ang balita namin tungkol dito eh. Yung issuance ng mga tulong at trabaho sa ating mga drivers na ngayon po, hanggang sa ngayon, kontrolado pa rin ang kanilang trabaho. Totoo po. Puntahan po ninyo yung LTFRB at i-report po ninyo sa aming opisina kung ano na nangyari. Yes, very good po. Okay. Tungkol naman po sa community pantry, naghain daw po kayo ng isang resolusyon sa Senado para kilalanin po itong inisyatibo na naumpisahan po sa Maginhawa, Quezon City. Bagamat sobrang nakakatulong po sa ating mga kababayan ngayong panahon ng pandemya, hindi ho maiwasan na may mga tumutuligsa. Naging biktima po ng red tagging o pag-uugnay sa komunista. Sa palagay po ninyo, dapat bang magkaroon ng guidelines ang gobyerno para sa pagtatayo ng community pantry
lalo na po yung inisyatibo ng mga private individuals, Madam Senator Grace? Alam niyo po, ang Pilipino ay sadyang matulungin dahil sa ating paniniwala sa Diyos, dahil sa mga turo sa atin ng ating mga magulang, tayo talaga ay mabayanihan. Ngayon, imbis na purihin ang mga nagtayo ng community pantry o yung mga nagbibigay ng tulong, sinabihan pang komunista. Para naman sa akin, unang-una, kung ano man ang iyong paniniwala o pagkatao, basta ikaw naman ay tumutulong at talagang marami na bebenistisyohan, dapat nga purihin pa yung mga ganyan. Diba? Sa buong mundo ngayon, napansin ang ating pagiging mapagbigay sa community pantry. Ang masakit pa nun, ang mismong naninira ay yung mga nandito na nasa gobyerno. Mali po yun. Alam ko dyan sa Bicol area, nagkaroon din ng mga ibang individual na nagtayo ng community pantry. Dapat lang merong mga social distancing para huwag magkasiksikan dahil pag nagsisiksikan, doon nagkakaroon ng hawahan. Opo. Tama po yan. Although dito po sa amin, sa Bicol, sa kadami-dami ho gumagawa ng community pantry, binabantayan ho yan, Ma'am Grace, ng mga LGUs at saka ng mga ibang otoridad natin to maintain peace and order sa lugar talaga. Tama. Dapat natignan na naka-face mask, yung mga nakapila, yung mga ganon. Yes, opo. Okay. Madam Senator, wala na po akong tanong unless po na mayroon kayong panawagan sa mga Bicolanong nakikinig ho ngayon dito po sa DZGB sa Legazpi City. Go ahead po. Well, opo, maraming sa inyong pakikinig ngayong umaga. Malapit naman talaga kayo sa akin. Nagkaroon lang tayo ng lockdown kaya hindi tayo nagkita-kita masyado. Pero abot ng aming makakaya sa mga programa ay nagpapadala naman tayo ng tulong lalong-lalo na dyan sa Legazpi. So, maraming salamat sa inyong mga tanong, Henry, dahil sabi nga ng nanay ko, huwag mahihiyang magtanong. Yes! Naalala ko yan, ha? Opo. Huwag mahihiyang magtanong. Salamat po. Diyos mabalon. Ma'am Grace, pakiregards na lang po sa aking kaibigan, si Coco, kung pwede. Sasabihin ko kay Cardo, na nangamusta kayo, ha? Maraming salamat po, Ma'am Grace. Ingat po kayo. Walang anuman po. Alright, thank you so much. Senadora Grace po, mga kaibigan, ang ating kausap ngayong umaga. Tungkol po dyan, ha? Mga kaibigan, huwag mahiyang magtanong. Tama ba, di ba? Okay, bueno. Mga tugang, iyan po ang satuyang kahaputan. O yan na pagkaaga tungkol dyan sa mga issues sa satuyang palibot with Senator Grace po. 12 bago magabot ang alas 8 ni Naga. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesto Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa Right Med, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang Right Med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay.
May isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches. By batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte! Lakas ng 5! 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na!
timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classics. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan.
aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Nagparulok-ulok ang gato jing ni Angel. Para nagkapoto kayo nina. Na-inspire kaya ako ka na, ano nga po kayo ni Jing? Sound, ano po kayo ni? Protection man sa microphone. Oh, a protection, protector, o popping, to avoid popping sounds. Yan, kaya dapat igwa kayo ni. Minasaray pa rin ako duman sa sulong-sulong kang lamesa ko. Kung dito ka Jing na iling, di ako na-inspire magbugta kayo ni. Pero para ako nagbugta kayo ni, ulokon si Angel na mustasa. Nag-enjoy siya kung paano pagbugtakan, popping sound protector. Report tayo. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Jimmy, Responsible Pet Ownership Ordinance, haralang kawon ang penalidad. Jimmy, nasalita, detalye mo. Kami, Jim. Yes, matindi tabi BPN mga pinalidad may kinaraman sa implementasyon kan Provincial Ordinance number 005-2019 o Responsible Pet Ownership sharing kan sinikos. Primero, mga ayam mandatory dapat irehistro sa mga barangay kada saro, bayad 50 pesos asin obligado, bugtakan in tagkular an mga ini. Magbalga digdi 5,000 pesos multa. Ikadua dapat pabakunahan sa anti-rabies ang mga ayam. Ay magsunod 5,000 pesos penalidad. Kunan mga ayam kay bakan owner sa paggawal lakaw-lakaw. Dapat. Sa public places dapat nakadayaper. May diaper. Magpalya 2,000 pesos ang multa. Yes. Magbuno kan ayam o ikos 5,000 pesos. Ang multa. Ang multa. Ang ayam pwedeng buno pero ikos pigubuno. Iyon na, pigbubuno. Talaga? Saan pigpapalaman? Kaya ka. Ultimo, cruelty, maltreatment o neglect. Animals. Sinikadan mo sa nanayam. Pera. 5,000. 5,000. Ang problema ang hapot, Jim, ang hapot, in effect na yan? Tamo na? May nadakop? Wala. May nag-implementar? Wala. Di paano yan? Papil sa na naka-file dyan sa Papil man sa sangguni ang panlalawigan. Di man ka nag-implementa. Ilinga pirang ayam na nang malatbagat yan sa ilinga dyan sa area mo. Pirang ayam na nakawagas dyan sa sentro. Gulpin ayam, sana. Di ba? Pirang ayam dyan na nagalakaw-lakaw na guyod kantag sa diri. Di ka din naman kuta nga ni na may diaper. So, gulpin 5,000 na sige lakaw-lakaw? Sige. Siguro kada munisipyo ang naglakaw-lakaw 5,000. Gulping 5,000 pa kayo nagibo yan. Naman mga nagibo. Mga magayunong kutang katuyuhan kang ordinansa. Ulit na Jim ang penalidad. So ayam, puno sa poon. So ayam, dadakop. Na, basin into to 9 Ulit ah. Refusal, failure to register their animals, penalty, 5,000. 5,000. Failure to have their animals vaccinated with anti-rabies vaccine, 5,000. Refuse to put animals under observation after biting an individual, 5,000. 2,000. 2,000.
allowing animals to roam at public places unleashed and or with no litter catcher container, Yan. 2,000. 2,000. Trading dog eat meat, 5,000. 5,000. Animal cruelty, maltreatment or neglect, 5,000. 5,000. Gulping 5,000. Alo yun na baga yan na gulping 5,000 na iyan. Pero last year, in-approve kan sanggo ni ang panlalawigan. 2019. Ordinansang yan. Ano resulta? Naglalakaw-lakaw kada munisipyo. 5 bil na ayam lugod. Gulping ayam. Gulping 5,000 baga nagkaralakaw-lakaw ini. Kung yan inimpulir na kuta, magsala, kagulpin ang probinsya o syudad. Ang question, nakarehistro ba yan mga? Wala man ako nahiling na ayam na may dugta. Digi sa Ligaspi, ang registration kan ayam, taon-taon, pag-registro Saro may uminagi kan garo enero ito may mga ngarampatan mga ayam ilista ninda. Kaya lang, anapot dyan, kung papaiyan na mga nagbabaralaw baga dyan, iyang kadakulaan na question mo yan sa gabos. Wala man baga nakataging na ayam. Wala man baga. May dugtag. Wala man. Igorit tag. Igarit tag. Matansilo man dito sa ano? Mga magayon man ko tanang. At ang mga magayunon ko ta. Sayang man sana. Ano yung gulpian lakaw-lakaw. Pagkaga mahiling mo, masi-matan mo sa mga ate. Kaso sarong aldaw, may igwag sarong persona, may good na ayam diyan sa may simbahan kan Saint Rafael baga, itong paluwas duman sa baybay na tinampo. Good so ayam na magayon ng pating ayam dayang diaper. Para diaper. Pinati sa kali, sa ampangan kang ano yan, o itong palaog sa may Saint Rafael na kali. Ay na, kasi may implementer ka ni mga ordinansang ini. Sa kabaga. Inabutan ka lang, red tagging, deng iba. Pero so diaper tagging boda, dog tagging, wala man. Wala man. Wala man nagparehistro. Lalo na ngunyan na mga eleksyon na pwedeng di kang kima-implementar. Lalo na. Naurang kang butante. Usually siya, siguro mo so nagaro ini. Ako sa iling ko, sabritan na yan dyan sa file. Adi, pagsabay sa filing cabinet, iluwa sa filing cabinet, sabritan sa tinampo. Wala man nangyari ka ning, siya daw nag-sponsor ka ning provincial ordinance na ini. Responsible. Irresponsible? Ako aram ko kaya lang, di ko sigurado Baka mapasala ako sa pangarap. Pero garo aram ko nag-sponsor ka, kaya lang di ko sure. Sultan ayam sa palibot. Sa broadcast baga, when in doubt, do not. Kaya di ko lang sure Okay, sige. Yan tapi pipi. Mga dagdag na informasyon, mabuhay man kirarihan ng ayam. Yes. Pag pinatay mananggad tabi sir ang ikos, tap nagpigpalaman ni mana. Hapon kan, talaga inais, kaniguan man na pigpapalaman andyan sa kaniguan. Gustong digdingani sa mo, sos ko, Santo Domingo da, pigpapati ki ayam sa gilid kan tinampo. Madalas digdi pa sa tangod kang arong mi, kaya pag maluwas o mapark ako kang auto, nakakaligis, aw maray-rahay baga, dapat responsable man ko ta. Ano sa diri, maray na aga po. Iyo baga, sayang sana. Good morning, Henry. Hapot ko lang po kung may account officer ng APIC ko niyan. Ay, pirmi na igwa na gayon. Didingani sa mo, grabe ang buwi na ayam, not Legazpi City. Saka, an maray gayod magparistro kan mga ayam, picturean mo ayam, kataning mo tag sa diri. Ang problema kung mas magayon so ayam kaysa sa diri. Ako kaya, Jing, paborito kong ayam iyan na, uyan baga na so ang matakang ayam blue. Ano nga nang apod kang Siberian Husky. Mahal no garan, hindi ko kaya. Gusto kong ayam, magayon nun ang Siberian Husky, tama yan, Noel, Siberian Husky. So chow-chow, gusto ko man, may chow-chow kami sa araw. Magayon nun, pag mabuoton, pag depende sa pagpadakula mo. Di ba? Pero tabi yan na mga, kung dahil ka man sa totoo, mag-atama ka na ayam, di na po kita mag-ayam, di ba? Di ba? Madam Regino, biya kapag papabasa kayo ng text mo, ha, kunutunta ka dyan. Bata paboritohon ko yan. Nabigatara mo. Bata paboritohon ko yan. Ang mga bareta po sa inyong nadang, o katod sa indo, kan mga minasanod.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking Nangyayari. hindi inuumaga. Thank you, Jing. Balik kita mga tugang sa programa. Ito ha. Didingani po salbasyon daraga. Grabe man ang ayam sa tinampo. Di ba nga? Ito, ang hapot, mayor kang kamalig, dapat ayam ang nasa agihan, lalo na sa highway, kausa kan aksidente, bako ang tag sa ayam, maeleksyon na talaga, puro naman penalidad. Ano yun? Siguro pwede maganda ang ayam, bugtakan mo kitag, ngarang kan mayor. Di ba? Di ba? Tangani may kuwan kung ma-eleksyon na. Digdi sa Rizal Street, ang daya sa ilaw ito, tungkol sa ilaw. Sige, tayo forward tayo ni, ha? Good morning, sir. Hen. Digdingani sa muya sa burag. Bisigaman ki ayam. Naglakaw-lakaw sa tinampo. O, nga. At tayo yung pigasabi tayo. Deman talaga. Okay. Good morning. Digdi po sa pigkali. Kadakol man kang ayam. Pati buruhi, mga gisgison ang iba. Inda kun mga taga sa na ayam ini. Oh. Ang problema nga na ikading. Ta sa mag-agumunugad baga. Ano ibang mga agum nugad na papagkamalan ng agum na malisyan mo anjing baga? Hindi marauton man na madangog muna sana. Ika ngayang ayam ka. Nataman tapigat taramanta ka mga pag-iribat na di ba? Huwag kayong ganyan. Nakadagog na gadaw ka, nag-ako, sagil ka na rin mga harong. Nag-iibal sa mag-agum. Pamando kang yung ayam ka. Ang paguna ko, kayo walso ay, salbatana. Gari ka nga yung ayam. Ang mga yun, Jing, so gari nga nag-ayam-ayam sana. Sabi ni Nong Smith Shop, Migo, buwang ayam ngayam, muya ka. Awin na. Gari ka ngayon, buwang ayam, Diyos ko, natabaya kitang mga tao, ano, tan mga araw ka na mga terminologies, mga tatara mo ng giro mo kayang halunon, pigagamit sa kapwata, lalo na sa mga mahal ta sa buhay. Bako baga maray, adi, bako baga maray mga tugang na practice na arugon mo ka ng kwan mo, anago mo, o ang sisay man. What's going on? Diba? Padabaon tan sa tuyang mga kapwa, ito bagtaraman ki mga araw ka. Okay, mientras tanto, report tayo, Legazpi City, mantinidong, uy, good news to, ESF free. Bako lamang COVID free ha, ESF free. Ans Galero, edetalye mo. Maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay, nagbubunga ng ngunyan, ang dispersos na pinagigibo ngunyan, ng gobyerno lokal kan Legazpi sa paagi kan Legazpi City Veterinary Office, matapos nasabihon ni Dr. Manny Estefona, ang satuyang City Veterinary Officer na sagkod sa ngunyan, na mantinitong ASF free o kaya African Swine Fever free, ang syudad kan Legazpi. Sigun kay Estefona, dakulang kaugmaan ini para sa gobyerno lokal kan Legazpi dahilan sa naiiling mindaan na kooperasyon kan publiko maski na mga paratienda na ginaraman digdi lalo pangunya na hog racing iyo ang saro sa dakula na nagkokontribo sa ekonomiya kan syudad kan Legazpi. Sigun sa iya, dakula man ang pag-rekonosir niya sa mga barangay captain sa 70 barangay sa syudad kan Legazpi dahil sa pigsuportahan ng gadaan sa indang esperso siring na sana dahil pagkondusir ni ng checkpoints
sa syudad sa bilog ng syudad kan Legazpi tangani na mapreventaran an illegal na pag slaughter o kaya pagbuno nin mga urig dahil sa ang importante daw dapat dyan sana mismo sa opisyal na slaughterhouse kan syudad magbuno kan mga ipapabakal na urig digdi sa tuyang syudad. Sigun sa iya sa ngunyan mas na-inspirar sinda na mas ipadagos pa an siring kini mga estratehiya tangani na mamantinir ang pagiging ASF free as hindi na apektaran pa ang mga hog racers dito sa tuyang syudad. Mientras na sa ngunyan, pinagpaplanuhan na kan gobyerno lokal kan Legazpi sigun kay Estefona na ipadagos naman ang hog repopulation dahilan sa sususaya dahil man giraray mas kinanga ni ASF free kita dahilan sa ibang lugar apektado kay ining nasambitan ng virus na apektaran man ang stock o kaya supply kan urig digdi sa tuyang syudad. Tamo niya padagos na ang pagkondusip nindanin na mga programa siring nagsanakan na hog racing o backyard hog racing kung sa inkatuwang nindadigdian Department of Agriculture di vehicle tanganin na maski na nga ni ASF kita mapadagos man girarin na magdakol ang supply kan mga karning urig digdi sa tuyang kapalibotan. Sabi Henry ang mga impormasyon hali sa City Hall with Boy sa Mobile and Galero DZGB. Salamat Ange. Sa saro databi na na compound diyan sa Doña Maria Subdivision kadakol kanayam. Pati sa tag sariri da gari na so ayam an mana. Asko lang tabi pwede travel ang aso galing Manila to Legazpi hindi babawal ang check. Pwede po. Pwede mo i-travel ang ayam. Basta po may papeles kang maredara. Okay? Digdi sa barangay 18 dakulo ng ayam sa luwas. Buro bangging irinom. Puro bangging irinom na. Okay, mga tugang. Madali lang. Tapusin ko lang sa reaction nindo okay. Ito. Good morning. Ito. Ano ini? Binakal mo na sudaga tapos paglubong mo pa mabayad ka kay 22,000 kang kasos. Nagadan sumama ko, gari man nakabasol-basol, taon-taon nang lalangkaw ang bayad sa lubong kang gadan. Sobra na naman, bako man Isus ko talaga. Bayad muna sudaga, binakal muna sudaga, kung may nagadan na ilubong mo, mabayad kang 22,000? Sige na, tay paabot daw ini dyan sa pagtatara mo, tabi na na sementeryo. Yan ano po kanjing? Ano English ka na sementeryong Memorial Park, diba? Ipaabot daw dyan sa Memorial Park na pigasabi mo, na pinex mo sa kuya, ha? Iyo po, sige po, ha? Gari, salaman, diba? Gari salaman ang araw ka na pahit, okay? O bueno, mga tugang, duwang aldaw na na-experience ta sa Legazpi na pag ang GCP nagmantener kan sa endang linya sa kuryente, dekit ang tubig. Sa pagremen ako kaini na sarutang paradangog, sabi mo nga, ipaabot mo kay Mayor Rosal ang concern mo sa prime water. Naramdaman nindo kang Sabado ito, Jing, Sabado ito, sa dekit ang tubig. Sabado, di ba? Sabado. Deng tubig, taso NGCP, nagpakaray kang kuryente, ninda, o kaldinya ninda. Ang PhilHydro kaya, direktang nakatap mga tugang sa NGCP, bako sa APEC. Pag day sindang kuryente, day maandar sa mga generator. O so whatever kung ano dyan, equipment tinda. Ang opsyon ko dapat sinda mga tugang may generator. Duwa ng beses na nag-maintenance ang NGCP, duwa man na beses kitang daing tubig, kasud Sabado baga, 7 to 9 p.m. Kaya ako, napiritan ako magbakal, kidakula uno na, balde, nakan ako nga ni mga tugang luminaw, di ako nahiling ni misis. Ang problema nangon yan, tapi paista ka na sa kuya ni miski tubig, ta maglaba ka nga pag Domingo nga maski daing tubig, magtipon ka nga ni makalawa ka pag Domingo. Sa kabaga. Aputon ta daw, paano daw iranita daw kay Mayor Rosal inita. Ganun man gayud pwede,
mga tugang na pagday kitang kuryente, deng ang prime pela hydro deng kuryente, ara unserviceable ang sa indang generator. Garo dahil man gayud pwede yan na ano sa bata diyan baga, ako kata gusto kong padumanan so Phil Hydro, ano. Bala do tabi Anji mobil. Anji. Bala do tabi nang dumanon sa Phil Hydro, tayo man kamo sa mobil. Yan ang maga sa tagas. Sige tabi bibi. Aputa daw tabi kung no arin ninda, pwedeng mairahay mga tugang ang generator ninda. Nabasa mo itong advisory ninda, unserviceable. Yes. Garo tayo nagkarigos ka kan Sabado? Iyo. 7 to 9 p.m. sa brownout? Oo. Asyo deng kuryente, deng tubig? Yes. Wala ka mong tubig? Go kami. Natatay ba ka mo? Tangki kami. Marayman. Mayaman pa lang ka mo. Mayaman. Oh, sige. Di ba na daw sa Phil Hydro? Kung daw din na erahayon ang sa inyang generator, na maging serviceable ang salbatanang an. Tako na papagal na kakabumba. Papakaraisin da. Dito na plus ka na. Papakaraisin da. Napapagal na ako ka na, di ba? Ugali si Mayon, nag-ring ang cellphone niya. Sige, doon na baka may oras. Kung naingon yan abuton di, basta ikuan mo sa kuya, ha? Okay, sige, thank you. Okay, sandali. Tas si Lowens, gari may report. May kaurong good si Lowens. Lowens, come in, Lowens. Yes, salamat tabi BP Henry. Maray na aga, maray na aga sa kapos na mga paraan tabay. Location ka DZGB News niya, kita BP Henry. Sa sangunyan, magkakaigwa pala ni na mga baralanahan ang gabos na mga opisyal sa Bureau of Fire Protection Region 5. Digdi sa Kapikulan. Ngayon na magkakaigwa tabi BP ni na seremonya, digdi sa nasambitan ng lugar. Asin niya ang digdi si Fire Senior Superintendent Pirtigon, Regional Director ano pangaran? Reynaldo Perdigon. Ricardo Perdigon tabi. Perdigon. Oo, may kinaaraman sa siring na aktibidad. Maapot na kung ano ang pinakang objeto kining baralasahan na naman na mangyayari sa indang komandansya. Sir, good morning po. Lapit kita sa DZGB. Ano po ang objeto kining seremonya ng pagbabaralasan po sa pwesto? Si BP Henry po, kan DZGB na sa akong nalinya tabi, sir. RD. Marinaga tabi. Marinaga po, RD. Welcome po sa DZGB. Pwede po ma-explicar kung nato nagkagawa kita kibalasahan sa mga officials kan Bureau of Fire? May nabakanting yung Regional Chief of Staff. Pangaran ni Chief Inspector Gary Lunas na nasa National Headquarters ng Unyan. I see. So may bakante kita na dapat i-fill up. So ini ang naging reason kaya in-approve ng National Headquarters ng Unyan. Opo. Ayun. Medyo yung signal medyo nagkakaproblema. Hello, RD. Hello. Yang, RD. Yes, good morning. Opo, go ahead po. So meaning po palan, kaya dumandalan sa bakanting posisyon, may movement man sa mga na dapat mapilapan kan mga official kan sa inyong opisina. Hello, RD. Yan ang problema sa globe pa min. Ganito tubig na rin. Yeah. Change kita paper. Oni tabi si RD tabi. Sige lang po RD, ipapa-explicar po kaining mga change of command na mangyayari po sa kanya. Yes. Go ahead po, RD. Bako lang ang pwesto kang Regional Chief of Staff ang bakante. Yung man ang Regional Deputy Regional Director for Operations ang bakante. Hinalian ni Chief Inspector Gary Lunas. Opo. Nasangunya, nyaw na sa National Headquarters. Nyaw na siya duman sa Deputy siya sa Fire Prevention ng National Headquarters. Ayun. Okay. Salida sa iya, ang Provincial Fire Director kang Sursugon sa pangaran ni Superintendent Walter B. Marshall. Siya na ang ma-assume niya na Deputy Regional Director for Operation ng Region 5. I see. Okay. So, ini naman si Chief Inspector Alberto C. Marqueses Jr., Acting Fire Director ng Catanduanes, inilipat tatabi ni sa Sursugon. The same, siya rin ang Acting Director ng probinsya. Opo.
Oho. Si Chief Inspector Rico Brizuela na Chief Operations Division and Chief Plans and Programs Division ng BFP Region 5, siya naman ang malilipat sa Catanduanes as Acting Provincial Fire Director. Ayun. Oh. Si Chief Inspector Emmanuel Jerry Hapot, ito yung City Fire Director ng Naga City, isinakat na ining Acting Provincial Fire Director kang Kamsur. Ini man ay concurrent ni Chief Inspector Gary Lunas. Ayun. So, ini ang reason kung nata inapprove kang National Headquarters ang movement. Yo, grabe ko halos pala nahiro gabos mga vital position sa kada probinsya sa director's office. Sige sir, maluya ko madam. Opo. Dali lang tabi BB. Okay na tabi sir, audible na. Yeah, RD. Ayan, dadaan ko na. Opo. RD, may iba po ako, yung ka naman sana po, alay talaga akong gusto ko ay makauron po dyan sa Indo. Tungkol baga po sa mga nagpo-positibo sa COVID duman sa Satuyang Regional Training Center sa Ligao. Ano po, pakiulit? Maibo po ako. Gusto ko pong ihapot sa imo kung ano na po development sa Satuyang Regional Training Center sa Ligao na may mga trainees kita sa Bureau of Fire na nagpo-positibo po sa COVID-19. Araw kay ni. Pag-abot ko digdi, inassess ko ang sitwasyon, maigwan ang positive. Yeah, iya po. So, nailing ko ang logistics kang ang resources kang probinsya, parang kulang. So, nag-request ako sa National Headquarters na kung pwede magpadala sila ng swabbers. Gusto ko pa nung mahiling kabos na niyan doon sa training centers, i-swab ta. Yes. Yes. So, maigwa kitang mga nag-positive, inilipat na ini sa quarantine facility. So, dikit man lang ini kung tutuson doon sa total population. Pati yung mga tactical officers, pinaswab ta. Iya po. Gapos na naglaog naman sa training center, pinaswab ta. Much better, mas magayo. Gusto ko lang makampante na ali ako sa NCR, aram mo ang kaso kang COVID sa NCR. Iyo baga. So, kay puantang i-control. Iyo po, oho. Maraman ta, ang ginibo ko ito, nag-request ako ng swab. Sararuan na swab. Opo. So, may maluwas na ngunyan na 7 na siguro at yan alauna, release na sinda. Oho. So, okay na sinda. Iyo. So, hanggang po adi din na cleared gabos na mga nag-positive o yan na iba pa na na-expose, dahil po makakapuon kang lagdoan na training gararay ang mga trainees na ini? Day pa pwede. Day pa Pero, so nahiling ko man after kang, ang maklear man kani ang seso. Iyo po. Seso ang maklear kani. Iyo po. So, normally, sabihin daw, after 14 days, malinig na yung mga ini. Yeah. Anyway, malat masalaga ang mga perang alda bago ang maklear gabo. So pag okay na po yan, nag-resume na kan training. May mga pagbabago kita sir sa protocol. Siyempre, may mga nagbibisita baga na kapamilya ka ng mga trainees ta? Bawal mo na nga. Sa kuya lang Oo. Ayan ta mga trainee na makaukod muna. Yes. Maukudan. Yes. Lako kayo ni ibaba na ini sa mga istasyon. Ibaba na sa mga istasyon para sa mga dapat nindang maukudan sa istasyon. Maukudan na ninda. So, ano ba talagang trabaho kang sarong bumbero? Yes, oo. Ngunyan kung may mga aktual nangangaypuan ni kan training center, sabihin ta kung duwang aldaw na mabalik sinto sa training center, babalik ta. Opo. May masunod na naman kitang recruit kaya halos magsusunodan ini. Kaya yan ang i-orient na so mga tao ta. Yeah. Mga recruit. So bari, perang aldaw tabi sir ang dapat na training ka ini na bagotang bombero? Di ko pa pero more on orientation pa lang ini. Bako pa talaga ini so basic na pa lang ang mga bombero ta, ini mga bagong recruit. Opo, okay. Sige po sir, salamat na maray, Fire Superintendent, Senior Superintendent Ricardo Perdigon. Sir, salamat pong maray sa oras mo sa DZGB. Dako lang pong pasalamat sa pag-interview ninyo. Opo, welcome po. Opo, salamat po RD. So yan tabi BBC Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon.
iyon na iniaan saro sa mga pinakang highlights na gigibuhon ngunyan kan BFP Region 5 na siya nagtukaw na bilang Regional Director kan BFP Region Marayam, 5. ako mas pabor ako dyan, Lawrence, na ang mga nagutuko sa mga araw ka na posisyon, mga Bicolano. Roger. Diba? Mas madali makaurumbo na mas nasasabutan ang sitwasyon kan mga Bicolano. Sorry ka dyan, BBP. Yes. Mabuton si Sir Perdigon, very accommodative na maray. Okay. Roger, kay ba si Fire Inspector Aramis Aristides Baldian, tagapagtaram kan BFP Region 5. Ako po si Lawrence Burse Barcena, exclusive ni DZGB News. Salamat, Lawrence, sa report. Hali dyan sa luwas. Alas 8:30 na, oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga dayta narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Plemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Depex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot.
Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunbig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mitsubishi, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, neurobion on! Neurobion, neurobion on! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sinyon of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! Sa One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Ang
hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, natataw Jing tabigi pirot ako Jing. Maceda, ang Jing. king hindi inuumaga. Yung partner in the... Ano mo Jing ang rason tabi Jing kung natataw Jing? Pwede mo tabi ako Jing tabangan mag-analyze. Pero, ang totoo mga tugang talaga, ang gusto kong i-deliver sa inyo niya na aga, difficile po talaga na ma-in love. Fireball. Yan talagang katotohanan. Difficile po na ma-in love. Ako yung tabi, ano yan, Richard. Difficile ba Richard na ma-in love? Ano, Richard? Mapapaisip ka na sana, kung paano kung wrong timing pala. Bako mas magayon po na ma-in love na dahil kakipigipiling oras. Marayo na sana po mga tugang ta pwede kang ma-in love sa McDo anytime. Huli, taigwang everyday Mac Savers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg nisal o ang cheese egg desal. Kung merienda po o meal time, ang crunchy, meaty, McCrispy. Chicken sandwich o savory, sarap kan burger McDo. Bako nakakatakam, mga tugang, puon po sa 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man aldaw, sigurado na pupusuan mo talaga ang everyday Mac Savers. Kaya po sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway. Via Mac Delivery, Ride-Thru, or Take-Out. McDo Everyday Mac Savers na starts at 35 pesos sana. Price varies. O dito pa, download na kamo mga tugang kan app tabi kang McDo. Mag-download na po kamo kan app kan McDo, asin sa pagi po kayan, kamo mga tugang makakapag-transaksyon nin mga importanteng bagay gamit po mga tugang an McDo. Okay? Ang mga app ng pagkamutabi nag-avail kan mga kan mga informasyon, kan mga bagay-bagay na pwede po mga tugang na mapakinabangan. Okay? O bueno, tuloy-tuloy tayo mga tugang sa mga bareta in the morning. Mga tugang sa Rupong Barangay, dyan po sa munisipyo Candaraga, may more or less, may utang na 7 milyon. Ano na inipalan? Ade? Kadakol palan mga tugang kan mga barangay na igwa ki utang sa APEC na 7 milyon. Ang hapot yan, namimiligro ba ining maputulan? Namimiligro ba ining maputulan mga tugang sa mga maabot na aldaw na kwa na ini? Initabing barangay na ini. Diyan po mga tugang sa Daraga Albay. Aramon ta daw ang detalles kaiyan. Diyan mga tugang sa report ni Lawrence Barcena ni Renz Luna, may kinaraman po ini sa Barangay Alcala. Posible daw na maputulan ng kuryente makalihis na suminakat na sa 22.7 million pala. Pag-una ko, 7 million. So, salbatan ang pangyari. 22.7 million ang utang kan sa rong barangay. Mantang ang record akan barangay na, problema ini. Mantang ang record kan barangay nawawara pa. May utang ka na nga ng 22.7 million. Ang record kan barangay mga tugang nawawara pa. Aramon ta daw po ang report kay Lawrence Barcena, kay Renz Luna. Ali po dyan sa luwas. Renz, detalye mo. Yes, maray na aga tabi VP, asin na maray na aga sa mga prangtabay sa mga tugan niya to nga mga bareta posibleng mandireklom ang barangay Alcala, Daragalbay sa mga masunod na bulan kung dai mababayaran ang maabot sa 22.7 milyon pesos na moroso sa kuryente sa APEC. Hindi nga ni makalis na magpaluwas na ng listahan ng APEC kasi napag-araman na pandua ang barangay Alcala, hindi sa bilog na probinsya ni Albay sa mga barangay
negong mga haralangkaw na moroso sa kuryente, ang nanginginot nga digdi, ining poblasyon kan Rapuraco, kami naabot ng 25 milyon pesos, as nagapanduwa ining barangay Alcala, Daraga Albay, pag-follow up ka na DZGB News sa alkalde, kay Mayor Vic Perete sa iyang sinabi, na ining barangay Alcala kay ito pamanpalan na putulan na niling kuryente. Asin nagkaigwapalanin na problema talaga sa pagbayad dahil anta mismong si alkalde ang nagkumpirmar na nawawara na ang mga records ka na mga konsumidores na iguang moroso asin nag-agi ng nagkapirang taon na pabayaan na asin nangani ang nagresulta tangani nga matipon gabos. Suminakat na sa 22.7 milyon pesos ang kantidad dagdagtakan ng nambitan ng opisyal na iniong 22.7 milyones pesos halos sa gabos ini natipon sa BAPA o ining Barangay Power Association asin sigon kay Mayor Vic na or imposibleng mabayadan ini mismo kan munisipyo dahil ang posibleng pagbawal ng sindakan COA kung sinda malaog sa pagbayad kay di kaysa ngunyan nagdalaom ang alkalde na magkakaigwapa ni settlement ang barangay Alcala. At ni Kapitan Cesar Mansos tanganing makaistorya ang mga residentes asin posibleng mahanap giraray sa record. Kailan tayo ninangan suminakat sa 22.7 milyones pesos asin sa ngunyan yan paduman man kita sa barangay Alcala tanganing maaraman man ang rason kan barangay kung nata suminakat sa araw kaning kantidad ang utang ninda sa Albay Power and Energy Corporation o APEC. Ano yan, Renz Tabi? Bapa yan? So, Bapa Tabi ni BP? Bapa? Paano pagkasabi mo na nawara sa record? Paano yan? So, mga iba bagining mga records tabi sa mga nagbabarayan. Hindi so mismong nawara. So, kayo pang mga taong. Okay. Hindi na so nawara. Kaya ngunya, namang problema na lugod so LGU. Mas tingnan ito. Na asikaso kang bapa, nahaloy na pala na problema. Dahil na tulusan. Imagine 22,000, 22.7 million? Roger. Diba? Karaw-karaw na record yan. Roger. Kaya kung susumahon, so record kayo ng 22.7, sumanakaagi pa ng taon, kaya ng beses nagpalit-palit ka opisyali sa BAPA. Yes. Dahil pananggad napapalit, o dahil pananggad nahanap sa record. Kaya ini man ang satuyang hapoton dyan sa Barangay Council kan Alcala, kung napano, asin may pag-asa pa daw na mahanap ining listahan, asin kung ano man ang sendang paagi, tangating masusog, so mga nagkaigwaning moroso sa atin. Okay. Renz? Yan sabi VP, kaya unyan, gagarantang una ki simpag Kapitan Cesar Mansos ka na Barangay Alcala kung hindi mahanap pa sulistahan. Kita palandig di sa Albay, kitang hindi pala nadaraga ang guwa sa may pinakalangkaw na moroso sa kuryente. Sa ibong nalado, ang masuludig di sa Alcala, ining Barangay Sagpon, egwa 7 milyones pesos na utang man sa tagas, 5 milyones pesos ang tagas. Maroy 4 milyones ang islag asin market site 2 milyon pesos ang utang sa APEC. Okay. So sabi VP, at magdagdag na impormasyon din sa luwas, Renz Luna, DZGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali po dyan sa luwas. O bueno, 7 minutos na lang bago mag-abot ang alas 9. De ko naapudan si Mayor pasensya na po sa nagpapara-request sa tuya ng mga parantabay ta. Naranita kay Mayor Rosal ang concern tabi dyan mga tugang kangkuan, kanfil hydro. Kung doang business na kitang nawaran sinda ki kuryente dahil lang po sa maintenance kang NGCP, kung dahil sindang kuryente, dahil mang-supply ng tubig sa tuyang mga lugar. Pinadumanan ko sa indang opisina, nakaoro ni Angie sa indang plant manager na si Erwin Buen Consejo. Angie? Pakidetalye daw, ano nangyari kan pagpasaling mo tabi sa PhilHydro? Go ahead. Yes, VP, naghali na kita duman sa PhilHydro ko niyan pa sana. Nakauron pa si Sir Erwin Buen Consejo, plant manager ka ini. Sabi niya may igusin na susunod na communication protocols and pinagtaw sa may VP so email address and so contact number before sinda magpa-interview dapat mag-schedule ko na kasi dahil man sinda basta-basta nag-aako daw ki biriglaan na interview. Natada para ma-ready man da sa question, maraman sa question and ma-ready man sa simbag. Bakwan hapo taman sana kung natata no rin mairahay iyan na generator ninda para magamit kon
may brownout o may deng kuryentang NGC. Yung masanang haputa. Yes, actually, VP, yung heads up na yan. At ito ang nakotang kasimbagan. Masurat pa kita. Oo. Tapos, pirang aldaw ito bago masimbag. Hindi sana kung perang aldaw. Basta maki-email na, baka mag-reply man sin tulos. Yan, ipaabot ra lang gawin kay Mayor ang konsenanta. Ato na piga, pudang ko na si Mayor. Pwede. Sinalangan makiuron dyan. Kada ang water district, dahil man yan makakasimbag tulo, sinan masimbag kaan. Yes. Kung natatan generator ninda, pirming raot. May anhaputa baga, may urgency yan. Iyo. Anyway, respetado tama ng sendang communication protocol. Yes. Pero kung araw ka, di sa kay Mayor ta na lang iyan ipaabot. Si Mayor nang bala ka na magkuhan sa enda, magkomunikar. Mas makaskas. Bata di ka ito magsurat. Hindi, ikan masurat ka, ikan reporter. Ikan maduman eh. Di ba? Oo. Masarap pa naman ako ito magsurat. Sa English, maluya man kita. Paano kaan? Di. Talagang, si Mayor ang kauron ta, tabirikulan sa na kita. Pwede one call away. Di ba? Di yun na lang yan. Anyway, lingon ta, kung makadraft kita kimas kibikol. Pwede ba? Di ba? Para maka-email send na. Balon talang na Bicolon o Tagalogon ta na. Mas madaling isurat. Wala ka na kayan. Baka maduparo tayo kang Tagalog. Yung man, para ang ihaputa, itirara mo sa tuyo. Tayo mas na ito ba ko? Oo. May mapaara. Gusto kaya pang kayo na maki-approval kaya na sa endang central office. Siguro. Okay. O di, sige, kitang maginibong. Si Mayor na lang ang ipaabot na lang yan, ha? Pwede. Sige. NDP ang nakuhatang reaction man sa PhilHydro, kaya po mag-email before maraman susimbag. Okay. Sige, thank you. Inuumaga. Ayan ang sabi kan PhilHydro, masurat muna po kami. Mga tugang, bago kasi na magpa-interview. Kundi, mas madali kasi mayroon sa nang kaurunon takaan. Buda dyan, LCWD, makasimbag. Buda, mana daw supig sabi na dapat maghanap kita kidagdag na supplier kitubig sa Legazpi. Manuel, mga reaction muna tayo sa satuyang Facebook. Manuel Lodi. Drafting ba to? Election na, visible na ulit siya. Okay, sabi niya. Anita Armstrong, watching from Melbourne, Australia. Mark Ostonal, good morning po. Watching from Bitano, Legazpi City. Good morning daw sa Ostonal's family. Ferdy Bell, hapotado tabi siya kung ano ang may tatabang sa problema kang albay sa APEC. Ay, iyo man ang ganda. Sige po, sa masunod po ha. Bo Tiklo, yung pantry sa Maginhawa ay nagdidistribute ng pirmahan sa pumipila to oust Duterte. Talaga? Organizer at miyembro talaga ng di ako mabasa kay ini. Tadi kitang ebidensya kay yan. Tadi kitang ebidensya kay yan. Sige, anyway, respetado ko tabian sa imong opinion. Tolits Oliver, bako po makaristro kan mga ayam. Siyempre po may bayad. Ano man ay tatao kan lokal na gobyerno sa may mga ayam. Tatawanan daw kidayap pang diaper, kadena, collar at mga name tag. Grabe na ang mga tagsadirikan mga ayam pigpalibre ang paglinig ninda kaya paluwason sige po sige so baldeo tamay sabon tanag o ati sabi niya wala ki mga konsyensya. Nonito Nebres Jr. Waray na agad tabi from Kamalig Albay. Okay? Yun na muna sa mga reactions. Pwede po maghapot kung hanggang anong oras ang brownout. Didi, Pawa Legazpi. Ay di pa akong ideya sa itay. Paabot ko pa ang concern nindo ha. Okay, so alas 9 na ugaring, mga tugang mapaaram na kita masunod na. Mga tugang si Pio Fernandez sa programang Tingog Kan Banwaan. Salamat! Kansa ng pagantabay, Henry Maceda po. Depong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Hapot.
Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.